Isang mapagpalang araw sa inyo mga pare ko At nandito naman po tayo upang makapag-share ng konting tips sa paglilinis ng ating karburador. Dahil napapansin natin na marami pa sa ating mga kababayan ang nagkakaroon ng problema sa kanilang motor. Na ang kanilang problema, ang kanilang motor is medyo pupukak pugak medyo hard start, at medyo kinakapos. So technically, puro medyo lang naman. Ibig sabihin, umaandar pa. Kaya lang yun ang kanilang na-experience. At ang sabi naman nila is uh, na-tune up na yung kanilang motor, bago na rin yung spark plug, bago yung kanilang air cleaner at uh, bagong linis na rin itong kanilang carburetor. Ay ang tanong dito mga pare ko eh, ito ba'y tunay na maganda yung pagkakalinis nila sa kanilang carburetor At nag-concentrate lang yung paglilinis nyo sa outside looks niya o sa panglabas uh, well, for example itong ating carburetor, di ba? Ang ganda, ang linis sa labas. Ah, uh, di ba? And then sa loob is uh, malinis na rin. So, 'yun no. So, ibig sabihin, technically, itong carburetor ko na to is malinis. So, di ba? 'Yan naman ang importante, malinis yung ating carburetor. Ops, mali po tayo dyan, mga pare ko eh. Dahil ang tunay na kailangang malinis ay hindi ito mga panlabas na to. Kasi ito madali mo makikita. Yan. Pero yung tunay is hindi mo nakikita. Which is nasaan 'yon Yan yung mga nasa loob. Ah, o kaya naman is yung mga nasa kaloob-looban. Dahil itong ating karburador ay napakaraming butas. Ayan po mga pare ko. Kung eh, makikita nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So, ayan, napakarami. So, technically, marami siyang butas. At yung butas na yan, ang pinaka linisin dito sa ating karburador upang ito ay tumino. So, ibig sabihin po, lahat ng butas ay count at importanting mawalan ng bara. At ito pa mga pare ko eh, ang dalawang parts ng inyong karburador na dapat walang bara. Unang-una dyan itong inyong main jet at pangalawa itong pilot o slow jet. Itong main jet pag may bara is mararamdaman nyo yan pag kayo ay bumibirit na at kinakapos yan. Baka may bara yan. Itong sa pilot o slow jet nyo pa lang pag may bara to ay ala na, finish na. Is hindi natatakbo ang inyong uh, motor. O kaya naman pag ito ay may kunting-kunting opening pa, eh, ayan, dyan nyo na mararamdaman. Idle pa lang is hindi na maganda yung performance niya o kaya naman is makaka-experience na talaga kayo ng hard start sa pag disassemble, sa pag assemble at sa paglilinis ng ating carburetor ay may ginawa na po akong video para dito at nasa video list ko na po yon at uh, ngayon naman is uh, ang gagawin ko is i-share is ko sa inyo yung paano itetest o paano natin malalaman paano natin masisigurado na wala ng bara yung mga butas na yan yung dinadaanan ng fuel at air so yan kasi pag hindi nakadaan yung fuel at air ala hindi makakapunta to sa makina natin sa pagchecheck naman ng butas kung may bara ay kasama na rin to sa video natin sa paglinis ng ating karburador doon gumamit tayo ng ganito at uh, in-spray natin sa loob at tinignan natin kung may lalabas sa kabila Uh, kaya naman ay gumamit tayo ng hangin. Ayan, spray din natin at pinakaramdaman natin kung may lumalabas na hangin sa kabila. Uh, dito sa video natin ngayon ay hindi tayo gagamit ng mga ganito. Dahil ito kunyari wala tayong pambili. Yung hangin naman medyo ma, uh, hindi maganda yung pakiramdam natin sa kung may lumalabas. Uh, dito sa procedure natin na to ay sigurado. Kitang kita mo. Sure na sure ako na uh, malalaman mo kung may bara o hindi itong mga butas na to. So tara, pumunta na tayo sa likod ng ating bahay at uh, kunin natin yung host ng tubig dahil gagamit tayo dito ng tubig at host siya nga pala, huwag kayong maganda na mga pare ko eh, dahil uh, sa paglilinis is gumagamit naman tayo rin ng sabon at brush at itong uh, ating carburetor na to is natutubigan at the same time is ko na rin yung pagpapakulo rito uh, doon din is nababasa ito eh, ding ating carburetor at tawag uh, huwag kayong mag-alala matutuyo din naman to uh, sa pamagitan lang ng pagbilad sa araw o either pag uh, ng hangin so safe na safe po tayo dito sa procedure natin na gumagamit ng tubig ayan mga pare koy at nasa likod bahay tayo at ito yung ating host ng tubig at uh, ito ay medyo flexible at na pipisil siya para lumakas yung pressure then magbukas na kayo ng konting tubig yan mga pare ko yo and then saka niyo umpisahan itong inyong baso upang ma natin yung daluyan ng fuel kung walang bara at uh, eh, dito sinasaktak yung ating fuel supply dapat magkakaroon ng tubig to so, mga pare ko yung kitang kita natin kung mapaw yung ating uh, lalagyan dito so it means walang bara then pag uh, ayan na uh, para masigurado naman natin na okay itong ating uh, fuel cup is i-close natin at walang papasok na tubig dyan pag binuksan natin is may papasok na tubig dyan Ayo mga pare ko so ibig sabihin okay itong ating fuel cup then ang sunod natin is itong ating drain ito yung pinaka drain natin at tignan natin kung may lalabas dito at dito so tara natin ay mga pare ko positive itong ating sa drain is okay tapos may lumalabas din dito yan mga pare ko ayun o lakas o oh. so ibig sabihin okay ito so, okay itong ating drain so 1 0 ibig sabihin lahat ng butas ito ay okay then meron pa ito pa isa o ay lagos naman diyan. Kaya pag pinuno mo to, ay no, tumatapo naman siya. Kasi may butas siya. Okay yung butas natin dito. Then punta naman tayo rito sa ating pinaka body niya. So dito mapakaraming butas ito mga pare ko. Unang-una ito. Dapat ito, dalawa na to, sa main at sa pilot ay tagos siya dito at may lalabas. At possibly may mga lalabas pa rito yan dito sa pinaka air school niya. Ah, oh, kaya naman ay dito. So, once na pinagsinaksak mo to, ayun, mga pare ko, yun. Lakas, oh. Mapapansin mo, dalawa yan. Isang malaki at isang maliit. ito sa pilot at isa sa main. At dito sa, ano niya, ayun, oh, tagusan din, oh. So, okay to. Okay itong putas mo dito. At dito, tagusan siya siya, ayun, oh. Lumalabas yung tubig dito. Kasi ito sa main, butas yan, tagus naman yan dito. Yan, kahit pumapasok yung hangin papunta dito sa main gate niya Yan oh. Then dito naman sa pinakakabila niya, ito. Yan naman tagos yan dito sa tagilid na to. Ito. Kaya ngayon pag nilagyan mo ng tubig to, dapat may lalabas yan. Ayan o. Ay mga pare kayo. Lakas Oh. Ayan Diyan lumalabas yan Oh. Ayan oh. Then dito, ilalabas yung isang malit dito. Ayan. Dito naman manggagaling yan dito. ayun Lumalabas siya ron. ayun So, okay. Walang bara mga pare ko. Eh. Okay itong ating ah uh, pang ibabaw niya. At syempre, huwag natin nakalimutan ay eh, itong pinaka sa floater niya sa fuel. At sana naman niya manggagaling? Dito yan. Sa dito. Kaya pag sinaksak natin yan, may lalabas dito. ayun oh ito, so, lumalabas yung tubig dito. Or either kabila naman. Ayun o. Na. Ayun na, lumalabas o. Oh. Ah. Ayun o, lakas oh. Yan kasi pumapasok yung fuel. At lalabas naman dito sa ating pinaka floater niya So, ayun mga pare ko. Eh. At uh, ano pa nakakalimutan natin. O, yung pinaka ano Sa bent. Sa bent niya yeah o sa niya sa niya so yun mga pare okay naman oh. so yun mga pare okay na okay itong ating carburetor at walang butas na barado at shield bolt tayo na okay siya at so naman natin itong mga jettings natin at unahin natin itong main jet at dapat may lalabas na tubig doon so bag nilagyan natin yan. ayun mga pare kayo ito So, wala siyang bara. And then, yung mga butas na ito, yung mga maliliit, dapat may lalabas na tubig dyan. Ayan. So, ang gagawin nyo ngayon ay isa isa-isa nyo, sisilipin nyo yung mga lumalabas yan. Ayan, yung mga butas na yan, maliliit na yan. Tingnan nyo, dapat lahat dyan ay may lalabas na tubig. And then, so naman natin itong ating pilot o slow jet yung mga pare na may lumalabas na tubig at yung mga butas niya maliliit ay ganun din oh. silipin mo, ikot mo 360 degrees mo at tignan mo kung may lalabas na tubig so pag wala, ang gawin mo is sundutin mo ulit ng uh, karayom o kaya naman is maliit na panundot so yung mga pare ko at ganyan ganyan lang po yung pagtest kung may bara itong ating karburador sa pamagitan ng paggamit ng tubig so uh, technically ito ay tinatawag na hydrotest. test so ayan mga pare ko back to uh, drying na tayo rito at patuyoy na natin siya at ayan mga pare ko at basa na naman tong ating karburador kaya ang susunod natin gagawin dito ito ay ating bubuga ng hangin upang matuyo nasa sa inyo kung gusto niyo na siyang patayuin o buga ng hangin at uh, kung meron para kayong compressor o kaya naman is yung pambumba ng hangin, ay pwede nyo ring bugahan itong mga butas na yan para yung mga tubig yan is ma-flash out na lahat. And then, pagkatuyo, syempre ang susunod dito is assembly na. At ayan mga pare ko, at ibang iba talaga malinis na karburador at lalong lalo na ako nakakasigurado ka na lahat ng butas ito ay walang bara. Ayan, kahit na lumangin yung motor, maganda pa rin yung performance ito kahit ibirit mo pa at siguradong walang palya